welcome to my channel. Gagawa po tayo ngayon ng cherry cream cheesecake. Pero wala kaming cherry, so gagamitin ko po is blueberry. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo na feeling. So ngayon po, ang ginawa ko is gagawa po tayo ng crust. Ang ginamit ko po sa crust natin is Mc Vities. Ay, ilan ko kung paano digestive wet biscuit. Tapos, nilagyan ko dito almond. So, ginawa ko is crush ko po yun siya. Ito na po siya. So, ngayon, ito, nilagyan ko siya ng butter. Mamaya po, ilagay ko sa description ko na yung paano, kung ano yung ingredients, at saka paano po yung procedure. Ilagay ko po sa description mamaya. Tapos ito, ilagay natin sa oven for 7 minutes para po magiging crust siya ng aking cheesecake. So, bye po. I-preheat mo muna yung oven nyo for 15 minutes. Gagawa tayo ng filling. First po is cream cheese. So, ito po yung ginamit namin na cream cheese, Philadelphia. Tsaka, kasi po, 68 kilocalorie lang siya. So, maganda siya sa mga nagda-diet. So, 1 kilogram for this one, every each is 500 grams. So, dalawa yung gagamitin namin. Yung flour natin, 2 tablespoon ito. Salt is 1 teaspoon. Tapos, sugar din po, 1/4 cup of sugar. Mamaya po, ilagay ko sa description. So, ngayon, ilagay na tayo. Ibibit po natin siya sa, kung may mixer kayo, mas maganda kung sa mixer. So, i-beat po natin siya until magiging creamy siya at magiging smooth. Tingnan nyo po yung ano niya. Creamy na siya. Next is lagyan natin siya na tama lang po yung timpla niya. Tama lang yung sour niya na gusto natin sa cheese cream. Hindi yung masyadong sour, masyadong matamis. Nakakaumay din. Ngayon po is maglagay tayo ng 3 eggs. 3 eggs. Tapos beat na naman natin siya hanggang sa ma-mix po siya lahat.
until 1 hour or magiging jiggling yung ano niya, yung tsura niya mamaya. So, hindi siya masyadong sticky, hindi siya masyadong matigas. So, tama lang siya. Check natin mamaya. So, lagay natin sa 200 muna. Tapos mamaya, i-adjust natin into 150. 200. Tapos yung ano niya dito is gusto ko ilagay siya sa ganito. Ito yung ginagamit namin na pang cake. Kasi may fan siya. Saka yung up and down niya. Ano din. May balance. Para po maging balance yung init ng oven natin. Ito na po yung tsura niya. So,